Yan mga bro, ito po yung pinaka-final na sit-up niya. So, yan ay kukulayan pa. Kulay gray ang ipipintura natin dyan mga bro. Yung area na yan. Yung bawat shelves niya na yan mga bro. Ayan. Yan yung pinaka-design niya. So, sa ngayon, hindi pa natin makikita yung pinaka-kagandahan yan. Pero yan yung sit-up niya kasi kailangan ko pa siyang kukulayan. Ayan, kita nyo naman mga bro, simple lang pero may dating. Alright mga bro. Ha? Pero ito varnish, ito varnish. Ito pintura na kulay gray, enamel. Let's go.